May tanong ako guys, paano kumatok ang tokwa sa pinto? Paano? Edi, tofu. Yung hindi nakagets, anak ng tokwa naman oh. Joke lang. Sawa ka na ba sa paulit-ulit na luto sa tokwa? Today, tuturuan ko kayo ng bagong luto naman sa tokwang nabili mo. At alam niyo bang may bago akong partner sa kusina? At palagay ko, mahal ko na siya. Ipapakilala ko siya sa inyo maya-maya. Today, magluluto tayo ng air-fried salted egg tofu. Kumusta guys? Kumusta architects? Welcome back to my YouTube channel. Ako si Architect CK at ako ang inyong kusinerong arkitekto. Hindi tayo gagawa ng bahay dito guys dahil ito ay cooking channel. Yung complete list of ingredients na madaling i-screenshot ay nasa end ng video or nasa description box below. Kaya, kung gusto mong matuto magluto niyan, tara na sa masayang pagluluto. Pero bago tayo magluto guys, don't forget na pinutin po muna ang subscribe button at yung notification bell sa tabi nito para ma-update po kayo sa mga susunod kong upload. At bago tayo magluto, papakilala ko muna sa inyo ang bago kong partner sa kusina. Nakatanggap ako from Oster Philippines ng bago nilang ilo-launch na oven. Bali guys, 5-in-1 na to as in nasa kanya na ang lahat dahil isa itong multi-cooker at para sa akin, siya na ang the one. Kung girlfriend nga to pakakasalan ko agad to Wow. First time ko magkaroon ng collaboration with a big kitchen brand. Sleek ang design nito, black ang color kaya ang lakas maka-elegante guys. Naku, akalain nilang mayaman ka. At hindi to dumihin guys dahil nga black yung color niya so kaunting punas-punas lang malinis na agad. Ikaw, tamad ka pa naman. Meron itong large capacity, nasa 22 liters kasya ang 4 na slice ng tinapay or isang bag ng fries na 750 grams or yung 2.8 kilograms na buong manok at kasya rin ng isang 12-inch pizza. Ito guys yung accessories niya, meron itong mesh air fry basket. Gagamitin natin to later sa kanyang air fry feature. Ayan. At meron din itong baking pan for baking cookies or other pastries or pwede nyo rin itong gamiting pansalo sa tumutulong oil or sauce na ina-air fry ninyo. Ayan. Meron din itong wire rack if gusto mong mag-ihaw-ihaw. Meron din itong dalawang rack positions, so pwede mong ilagay sa ibaba or sa itaas ang rack or tray kung gusto mong mas malayo or mas malapit sa source ng init. At meron din itong removable na crumb tray, ito, or tagasalo ng mumu. Hindi po yung multo ibang mumu yun. Meaning yung crumbs, ayun yun. Mas madaling linisin kasi removable, unlike sa ibang oven na medyo mahirap linisin kapag maraming tumulong sauce or oil na nasunog na at nangitim na. Ito ilabas mo lang, then hugasan mo at patuyuin. Guys, kasama sa loob ng manual nito yung guide kung anong temperature at gaano katagal niluluto or lutuin ng isang pagkain or kung need lagyan ng kaunting oil or hindi na. Ayan, nandyan yung sa manual. Meron din kasamang recipes yan na nasa loob ng instruction manual. At meron din ito guys, 1-year warranty. Una guys, hiwain lang natin yung ating mga tokwa sa gusto nyo size and shape. Pwedeng cubes or kung gusto mong gawing star. Wow, star! Ang galing! Next, ilagay na natin sa ibabaw ng baking pan itong air fry basket natin para lang if ever may mahulog na maliliit na piraso sa tokwa ay masasalo ng baking pan. Then ilagay na natin itong ating hiniwang mga tokwa sa air fry basket. Ayan, ayusin lang natin yan ng mabuti. Optional lang guys itong step na ito. Malambot kasi yung loob ng tokwa na nabili ko kaya gusto ko munang lutuin ng kaunti para magkaroon ng tigas. Okay, ipasok na natin to sa oven para i-air fry lang ng 5 to 10 minutes. Isa rin sa gusto ko rito sa oven yung handlebar ng door kasi makapal siya and at the same time ay may rubber sa likod. Ang rubber po ay poor conductor at good insulator ng init kaya hindi basta-basta iinit yung hawakan kapag matagal ka na nagluluto sa oven. Ayan, ipasok na natin yung ating mga tokwa at isara lang natin to. Since 5-in-1 itong Oster oven ay meron itong 5 functions. Broil if mag-iihaw ka, toast if maitotoast kang tinapay, of course yung bake, then convection if may ilulutuin kang buong manok para sobrang pantay ng pagka-brown ng balat, at syempre yung gagamitin natin ngayong kakaiba sa oven nito which is yung air fry feature niya. Ang maganda rito kapag mag-air fry ka ay hindi mo na need i-preheat yung oven or painitin in advance. Makakalimutin ka pa naman. Parang ako, kinalimutan mo na kaagad.
Oy, hugot lang yun guys, hindi po yun true to life, okay? Then yung temperature settings ito up to 230 degrees Celsius na meron ding warm function at ang timer na maximum is 1 hour. At dahil air fry ang gagamitin natin ay iset na natin ito sa air fry. Iset natin ang temperature sa 205 degrees Celsius at iset lang natin yan ng 10 minutes. At after 10 minutes, ito na ang ating mga tokwa. Ayan, kunin lang natin yan dahan-dahan dahil mainit. Ayan, medyo nag-light brown na ang kulay ng ating mga tokwa. Next, since wala akong mahanap na buttermilk ay tuturuan ko kayo ng simple kitchen hack. Meron tayo ditong 1 cup of fresh full cream milk. Lalagyan natin yan ng 1 tablespoon ng white vinegar or pwede ring lemon juice. If wala kayong full cream milk, pwede rin ng plain yogurt, then add vinegar or lemon juice. Then haluin nyo lang yan ng mabuti. Mapapansin nyo magkakaroon siya ng lapot ng kaunti. Then ayan na ang ating buttermilk. Next, sa isang mixing bowl ay bibiyakin ko ang mga itlog ko. Ayan, then bulabugin natin ang egg yolks. Bakit? Wala lang, trip ko lang. Kailangan ba laging may rason? Joke lang. Ayan. Next, ilagay na natin ang ating ginawa kaninang buttermilk. Kailangan natin itong buttermilk mixture for more flavor at syempre para kumapit ang flour breading natin later sa ating mga tokwa. Ayan, ibuhos lang natin yan. Haluin lang natin yan ng kaunti. Ayan. Next, ilagay na natin ang ating asin. Isunod na natin ang ating ground black pepper, garlic powder, at ang ating paprika. Hindi po maanghang itong paprika na ginamit ko ha. Ayan, just to add more flavor lang. Then, i-mix lang natin yan ulit ng mabuti. Then, ilagay na natin sa ating buttermilk mixture itong ating mga tokwa. If hindi madaling madurog yung loob ng mga tokwang nabili nyo after nyong hiwain, ay pwede nyo nang skip yung first step natin kanina na niluto natin ng saglit para tumigas yung ating mga tokwa. Yung nabili ko kasi medyo malambot pa rin yung loob at madudurog yung mga tokwa kapag imimix na natin dito sa buttermilk. Gaya nyan, ayan. Ihalo lang natin ito dito at ibabad ng 30 minutes. Pwede rin ito guys sa chicken ha, if magka-fried chicken kayo. Ayan, ipantay lang natin yan at hintayin natin ang 30 minutes. At since medyo matagal ang 30 minutes, pero mas mabilis lang yung 30 minutes kaysa sa hinihintay mong someone na pinuyat ka pero hindi ka ginawa. At sa isang ziplock or pwedeng any food container na malaki ay naglagay na tayo ng all-purpose flour at sinunod natin itong ating cornstarch. Ayan, next ang ating baking powder. Ayan, ilagay na rin natin ang ating paprika. Guys, hindi maanghang na variety itong nabili kong paprika. For flavor lang talaga siya. Next, ang ating dried basil. Ang ating garlic powder. Siyempre, ang ating asin para may lasa. Ayan, simutin lang natin to. If may onion powder kayo guys, okay na maglagay nun. Wala lang akong stock, hindi ako nakapaglagay. Mas masarap yun guys. Next, itong ating ground black pepper. At i-shake nyo lang na mabuti ito hanggang thoroughly mixed na or incorporated na yung ating herbs and spices sa ating all-purpose flour na mixture. Ayan, okay na to. After 30 minutes, ayan, mukhang okay na tong ating mga tokwa. Inuulit ko guys, pwede rin ito sa chicken if hindi kayo mahilig sa tokwa. Ako kasi mas fan ako ng tokwa kaysa sa fried chicken. Kapag pinapili mo nga ako ng pritong tokwa na may sausawang maanghang na toyo na maraming bawang at sibuyas versus fried chicken, mas pipiliin ko yung tokwa. Sabi nga ng kaibigan ko dati, "Naka ng tokwa, fried chicken na yun, ayaw mo pa." Ayan, inilagay na natin lahat ng ating binabad na tokwa kanina dito sa ating seasoned flour mixture. Ayan, ang tawag dito ay dredging. Ayan, i-shake nyo lang ng mabuti until lahat ng ating tokwa ay fully coated na ng ating flour mixture.
Ayan, binalik natin yung na-coat ng tokwa sa ating buttermilk mixture dahil para hindi masayang yung ating mixture ay magdo-double coating tayo. Bukod sa para hindi masayang yan, ang double coating ay magbibigay ng more crunchy yung outside ng ating tokwa and at the same time ay mapoprotekta ng coating na masobran sa pagka-dry yung tokwa natin sa loob habang niluluto or piniprito. Pero nasa sa inyo naman kung single or double coating ang gagawin nyo. Ayan, binalik natin sa seasoned flour mixture, then i-shake nyo lang ulit ng mabuti. Next, ilatag na natin yung ating coated or breaded tokwa sa ating air fry basket. At syempre para maayos ang pagkaluto ay hindi natin i-overcrowd itong ating basket. Pagkatapos nyan, papahiran ko lang ng kaunting mantika itong ating mga tokwa. Pwedeng coconut oil or olive oil para healthy. If ang i-air fry nyo ay walang fats gaya nitong tokwa or french fries, kailangan pahiran ng manipis na mantika. Pero if bacon, pork chop, or chicken na may balat na may sariling fat, ay hindi nyo na need pahiran na mantika yan. Nakalagay yan sa guide na nasa loob ng manual nitong Oster Oven. Hindi ko na rin ipapakita na ipiprito or i-air fry ko pa yung second batch ha. Gets nyo na yun. Kung hindi mo na gets, ang slow. Joke lang. Okay, ready na tong ating mga tokwa para sa air frying. Ayan, ipasok na natin sa Oster Oven itong ating mga breaded tokwa. Same settings gaya nung kanina, naka-air fry mode and 205 degrees Celsius. Pero this time, 20 minutes nating isasalang. Sa kalagitnaan guys, make sure baliktarin nyo ang mga tokwa at pahiran din ng manipis na mantika yung other side. Para pala sa hindi nakakaalam kung ano ang air fryer, ito po ay kitchen appliance na pwede ka magprito ng mga pagkain kahit deep fried foods ay pwede rito na hindi gumagamit ng mantika or sobrang kaunting mantika lang ang gagamitin compared naman sa deep fried foods na gumagamit ka ng litro-litro mantika. At bukod sa healthier way of cooking na nabibigay nitong Oster Oven ay syempre kung ikaw yung tipong takot sa tumatalsik na mantika na kapag tumalsik yung piniprito ay ayun, ang layo ng natakbo mo, nasa kapitbahay ka na. Kaya bagay na bagay sa'yo to. Pakita ko lang guys, ayan, meron itong turbo heat fan sa taas kaya mas mabilis maluto ang mga pagkain. Kung may balak kang bumili ng oven at air fryer na hiwalay, mare-recommend kong ito na lang ang bilhin nyo kasi magkasama na sa iisang appliance ang oven at air fryer. Lalo na kung maliit lang ang kusina mo, mas makakatipid ka sa space. At syempre, reputable brand pa ito na napakatagal na sa industry. Naalala ko yung Oster blender ng kapitbahay namin nung binibigyan nila kami ng mango shake nung mga bata pa kami ay napakatagal ng buhay ng blender na yon. So matibay talaga ang gawa ng Oster. Syempre dapat sabayan mo rin ng ingat sa gamit. Huwag kang balahura. Ayan, tapos nang maprito itong ating mga tokwa. O, di ba guys, mukhang naprito talaga sa kawali, pero ito without using too much oil. O, masisisi nyo ba ako kung bakit love ko na talaga tong oven na to? Tingnan nyo naman ang pagka-golden brown ng ating mga tokwa. Ang ganda ng kulay, oh. O, di ba? Sino magsasabing hindi yan pinrito sa kawali? At para mas lalo pang sumarap ang ating mga crispy fried tokwa, ay gagawin natin yung mas masarap na glaze nito. Una, meron tayo ritong egg yolk or pula ng itlog na maalat. Dudurugin lang natin yan gamit ang tinidor. If familiar kayo sa lasa nito, alam naman natin na hindi ganun kaalat ang egg yolk nito compared sa egg white na mas nakaka-absorb ng alat habang ginagawa yan. Usually, tinatago yan para umalat. Naalala ko tuloy yung sabi ng matatanda nung bata pa ako na, bakit daw kapag nakatago ang mga itlog, mabilis umalat? After madurog ng mga pula ng itlog na maalat, ayan sa isang frying pan ay magtunaw na tayo ng butter. Huwag malakas ang apoy guys ha, dapat low to medium heat lang dahil ang butter ay mabilis masunog dahil sa milk solids na content niyan. At papait syempre ang niluluto nyo once masunog agad yan. Uulit ka talaga sa umpisa, promise. Wow, may pag-promise pa. Next, hindi ko na hintayang matunaw lahat ng butter at ilalagay ko na ang ating garlic dahil isa rin itong mabilis masunog kaya ilagay na natin yan. Para by the time na totally tunaw na yung ating butter ay sakto lang din sa pagkaluto ang ating garlic. Hindi rin natin hihintay mag-brown ang ating garlic dahil papait ang glaze ninyo. Okay? Isunod na natin ang ating mga siling labuyo. Mas marami, mas masarap. Ayan, igisa nyo lang yan na mabuti. At sunod ang ating dinurog kaninang egg yolk ng itlog na maalat. Guys, if healthy kang tao ay okay pong kumain ng 1 egg every day or 7 eggs per week. If may problem ka sa cholesterol level, ang sabi po ni Doc Willie Ong na isang specialist sa puso or cardiologist sa kanyang YouTube channel ay pwede ka naman kumain ng 3 itlog sa isang linggo. At saka itong niluto ko naman ay 6 to 8 servings naman so hindi mo makakain lahat ng egg yolk na nilagay natin. Huwag ka kasing dupang, kaya ka kinakarma eh. Mamigay ka naman, chung. Ang egg yolk po ay may 186 mg to 200 mg of cholesterol. Then, ang recommended maximum intake natin per day ay 300 mg naman. O, di ba?
Ayan, after natin durugin pa ang mga egg yolk natin ay naglagay tayo ng onion chives. Ayan, haluin lang natin yan na mabuti. At ipapakita ko sa inyo guys later kung anong clue ninyo if okay na itong glaze natin. Okay? Next, maglagay tayo ng 3 tablespoons ng brown sugar. Guys, tatlong nilagay ko na deadbat yung battery. Ang galing tumiming. Buti nakita ko kaagad at buti may extra battery ako. Ayan, haluin lang natin hanggang matunaw ang asukal. Ayan. Malalaman nyo guys if okay na tong glaze natin, if sobrang frothy na or mabula na yung ating pinaka-glaze or sauce. Ayan, tulad nyan. Ayan, i-off na natin itong ating stove at ilagay na natin ang ating mga naprito kaninang mga tokwa. Hahaluin lang natin ito na mabuti para ma-coat or mag-glaze lahat ng ating mga fried tokwa. If gusto nyo mas glaze pa or mas makintab, you can add more butter or olive oil. Okay? Guys, siguraduhin nyo na na-coat lahat ng ating glaze ang per piraso ng inyong tokwa para lahat ng ating tokwa ay masarap. Hindi yung isang makakatikim na lugi na yung nakain niya, walang glaze. Ayan. Kaya siguraduhin nyo na na-coat ng maigi, okay? Ayan guys, naku, nakakagutom. Excited na akong kainin to. Ayan, tingnan nyo naman guys, oh. Sino mag-aakalang tokwa yan? Mukhang fried chicken, oh. Itsura pa lang mukhang crispy na. Ayan, naku. Ayan, bago natin iserve, syempre, tikman muna natin to. Sarap. Eto na guys, luto na ang ating air-fried salted egg tofu. Hep, wait lang. Na niluto natin sa Oster Oven with Air Fryer. Kung nagustuhan nyo ang ating recipe video for today, please pakipindot po yung like button para malaman ko po if worth it ang effort ng inyong kusinerong arkitekto at pakishare na rin po ito sa inyong Facebook or sa inyong Twitter itong ating bagong recipe video. At kung bago ka pa lang sa channel ko, pakipindot na rin po yung subscribe button at after mo mag-subscribe, pakipindot na rin po yung notification bell sa tabi nito at iset nyo po sa all para ma-update ka every time na mag-upload ako ng bagong recipe video. I-follow mo na rin ako sa aking mga social media accounts na makikita mo sa description box below or sa end ng video na ito. Nagpo-post din po kasi ako doon ng updates or pwede nyo rin akong i-message sa aking Instagram, Facebook or sa Twitter. Okay, bago tayo magtapos, shoutout po muna tayo. Shoutout kay Ma'am Emelinda Corpus. Sabi niya, watching from Florida, USA. My husband is Ilocano, arkitektong kusinero. Baliktad po, hindi, joke lang. Very good recipe and yummy. Pa-shoutout, Amor Ging Corpus. God bless, more power. Ayun, thank you po, Ma'am Emelinda Corpus or Amor Ging Corpus for watching and God bless din po. Next, shoutout kay June Alano, sabi niya, hello newbie. Baka ibig niya sabihin, hello newbie here. May bago na naman ako panoorin at pakikinggang boses. Pa-shoutout sa biyanan ko, malutong magmura. Norma Alano, love you po. Wala, grabe siya sa biyanan niyo. Ayun, pa-shoutout daw sa kanyang biyanan, si Ma'am Norma Alano na malutong magmura pero mukhang mahal naman po niya yung kanyang biyanan. Ayan, may love you po tsaka may heart. Ayan, thank you for watching June Alano and sa yung biyanan kay Ma'am Norma Alano. Thank you for watching and God bless. Okay, yan lang po muna ating shoutouts for today. Comment lang kayo sa mga video ko or message nyo ako sa aking Facebook page, Instagram or sa Twitter. Ako po ulit ang inyong kusinerong arkitekto na nagsasabing ang pagluluto hindi kailangan boring. Smile ka lang para sumarap ang cooking. Stay healthy guys, ingat kayo palagi. Love you all, thank you for watching and see you on my next video.